Hello friends, welcome to my YouTube channel, Attorney E Immigration Lawyer. In today's episode po is part 2 ng K1 Visa and Domestic Abuse. So pag-usapan po natin ang yung mga karapatan. Yung part 1 po natin ay kung hindi nyo pa napanood, panoorin po ninyo. Pinag-usapan po natin yung iba't ibang klase ng domestic abuse, such as yung emotional and verbal abuse, physical abuse, sexual abuse, and financial abuse. At ang mga immigration options po ninyo, ano po ang mga dapat gawin. Ang intention po natin ay para po makatulong dun sa mga tao, especially mga kababaihan, mga kababayan natin na nasa ganitong situation. Okay po. I'm not saying, wag po kayo matakot na lahat po ng relationship with an American or yung mga foreigners po ay magiging ganito po ang sitwasyon. I'm not saying na ganoon. In fact, napakarami pong successful relationships between Americans, yung mga foreigners, and Filipina. Siyempre, yung mga value po nating mga Filipina, number 1 po ang pagpapahalaga natin sa ating pamilya. Kaya yun po ang kanilang gustong-gusto. And I am married to an American citizen, to an American, kaya masasabi ko po na marami pong successful relationships. So don't be scared. Ito pong information na ito ay para dun sa mga nangangailangan. At kung may mga kaibigan kayo, mga kakilala kayo na nasa ganitong situation, pwede nyo pong i-share itong episode na ito sa kanila or you can give them this information. Okay? Before we start, I want to introduce myself. My name is Attorney Elaine Antonio Bordeaux. I've been practicing U.S. immigration law since 2008. I'm based in the U.S. If you want to schedule consultation with me, eb@eboardlaw.com or 713-315-7793. And mag-email lamang po kayo or mag-text sa akin. Okay? All right. So I'm going to be sharing with you my screen. Actually, bago po itong aking laptop. Valentine gift sa akin ng aking mister. So, I'm very happy. Pero with the new laptop, I have to figure out so many things. So just bear with me. I'm going to be sharing with you my screen. Of course, I prepared a PowerPoint presentation as always. Ayan. Okay. All right. So K1 Visa and Domestic Abuse. And I'm going to be sharing this information. Ito po ang information on the legal rights available to immigrant victims of domestic violence in the United States and facts. And also, meron kasama po dito yung facts about immigrating on a marriage-based visa. Okay, pero magpo-focus po tayo sa inyong karapatan. Okay, ang pulyeto pong ito will explain domestic violence and inform you of your legal rights in the US. Doon sa part 1 po natin, napaka-detalye po ng mga examples na binigay ko tungkol po sa domestic abuse. So, panoorin po ninyo and just nandito po siya sa channel natin. Okay? Alright, so ang International Marriage Broker Regulation Act, nire-require niya po or minamandate niya itong dalawang bagay na ito. Na ang US government should provide this pamphlet to foreign fiancés and spouses and mag-provide po ng info with respect to the criminal and domestic violence history of the petitioner. Yun po, ang act na ito, itong IMBRA, hindi niyo po kino-cover lahat po. Pero ito po ay minamandate nito yung mga gumamit ng mga marriage broker. Okay? Okay, pero kung yung say, nakilala niyo yung partner niyo sa Facebook, yung Match.com, hindi po siya considered na marriage broker. Pero yung mga gumamit po ng international marriage broker, mandated po sila na gawin po itong dalawang ito. Ang purpose po ng IMBRA ay mag-provide ng accurate information para dun po sa mga fiancé, sa mga maging asawa ng American citizens or American or permanent resident petitioners na magbigyan po sila ng accurate information, especially po kung merong history ng criminal and domestic violence. Alam niyo po yung sinasabi nila sa domestic violence, di ba? Na minsan kang sinaktan,
ay huwag kang umasa na hindi mauulit. Kaya nga po napakadelikado ng domestic violence. Ganon din po yung mga petitioner na doon sa mga nagdaang relationship nila ay merong silang history ng violence. Maaring nag-end na yung marriage na yon, and then ngayon ay ikaw ay pinipetisyon nitong petitioner na to. Yun po ay nakakatakot yung ganung situation kasi hindi mo masasabing hindi na siya magko-commit man ng domestic violence, di ba? So ito po ang isang goal ng act na ito ay magbigay ng information about the petitioner. Okay. What is domestic violence? Pinag-usapan po natin ito. Repeated act po ng intimate, ng isang somebody na meron kang intimate relationship, whether spouse, parent, kahit yung child mo ay pwedeng maging biktima ng domestic violence. Kahit magulang ay pwedeng maging victim ng domestic violence. Okay? Kahit hindi pa kayo kasal. Okay? Lalaki, babae, same-sex relationship, wala po siyang pinipili. Doon sa part 1 natin, inisa-isa po natin siya at nagbigay din po tayo ng example. Okay, under all circumstances, domestic violence, sexual assault, and child abuse are illegal in the United States. All people in the U.S., regardless of race, color, religion, sex, age, ethnicity, or immigration status, are guaranteed protection from abuse under the law. So kung ikaw, ang immigration status mo ay K1 lamang, hindi ka pa green card, at nasasubject ka sa ganito, o kaya na out of status ka na pero nasasubject ka naman sa domestic abuse, ay mayroon ka pa ring protection under US law. Okay? At ito po ang iyong mga karapatan. Any victim of domestic violence, regardless of immigration status or citizenship, lahat po ng biktima, kahit ano po ang iyong immigration status o ang iyong citizenship, ay pwedeng humingi ng tulong. Okay? If you are experiencing domestic violence in your home, you are not alone. Ito pong pamphlet na ito ay upang matulungan po kayo sa inyong mga karapatan. Okay, so ano po ang mga karapatan ninyo? What are the legal rights for victims of domestic violence in the U.S.? All people in the U.S., regardless of immigration or citizenship status, are guaranteed basic protections under both civil and criminal law. Okay. So, lahat po ay regardless, meaning kahit ano ang yung immigration status, wala kang status, may status ka, kahit ano ang yung citizenship, mayroon kang protection under both civil and criminal law. Okay? Laws governing families provide you, number 1, the right to obtain protection for you and your children. Alam niyo po, sa domestic abuse, di ba, yung abuser mo, ayaw kang tantanan, yan, lagi kang hinaharas, pwede ka pong pumunta sa court at humingi ka ng protective order or restraining order. At kapag violate yun ng iyong abuser, tatawag ka ng police and then ma-aresto naman ang iyong abuser. So that's one way for you to protect yourself and your children. The right to legal separation or divorce. So kahit in-sponsor ka ng iyong asawa or ng fiancé, na pangasawa mo na, okay? So pwede ka pa rin mag-seek ng divorce. Hindi ibig sabihin porket in-sponsor ka niya, forever ka na kahit anong gawin niya sa'yo. No. You have the right to seek legal separation or divorce with or without the consent of your spouse. Okay? Pangatlo, the right to share certain marital properties. So, may mga marital laws po. So, bawat state, di ba marami tayong states, bawat state po ay may mga marital laws. Meaning, ito po yung batas na nag-govern sa mga ari-arian ng mag-asawa. So, say, tumira kayo sa Colorado or tumira kayo sa New York or kung saan man sa Texas, may kanya-kanya po siyang batas. In cases of divorce, the court will divide any property or financial assets between you and your spouses. Ito po yung mga assets that you and your spouses have together. Okay, so base po yan sa kanya-kanyang batas. Okay, so dito kayo tumira at nag-divorce kayo, doon po ang
ang dissolution ng inyong marital property ay magbabase po doon sa batas na yon, yung mga karapatan po ninyo. Okay? Ngayon, kung may karapatan ka under the law na dapat may share ka, ay dapat makuha mo yon kung kayo ay magdi-divorce regardless of your immigration status. Okay. Mayroon kang karapatan, you have the right to ask for custody of your children and financial support. So, custody ng mga bata, kung may mga bata, of course, yung child support ng mga bata, financial support po. Okay, may karapatan ka rin nun. The parents of children under the age of 21 often are required to pay child support for any child not living with them. Ayan. So, ang mga magulang ng batang below 21, pangkaraniwan po ay pinagbabayad ng child support kung hindi po nakatira ang bata sa kanila. So, it depends po sa batas po ng state niyo. Makipag-usap po kayo sa inyong family lawyer pagdating po dito sa aspetong ito. Okay? Consult a family lawyer who works with immigrants to discuss how any of these family law options may affect or assist you. Ayan, makipag-usap po kayo sa isang family lawyer. Alam nyo, minsan nakikipag-usap ka lang sa kaibigan na hindi naman abogado o kaya nagtatanong ka sa mga taong hindi naman nila alam. Bibigyan ka ng payo, hindi naman sila abogado. Okay? Ang pinakamagandang gawin, the smartest thing to do ay makipag-usap sa isang family lawyer sa tamang tao po na kausapin. Okay? So, hindi po yung makikwento mo sa kaibigan mo. Pagpapayuhan ka ng kaibigan mo na ganyan ang gagawin, hindi naman po siya abogado. Okay? So, makipag-usap po kayo dun sa mga dapat ninyong kausapin na makakatulong po sa inyo. Kung family law matter, makipag-usap po kayo sa family lawyer. Kung immigration po, makipag-usap po kayo sa immigration lawyer. Okay. Under U.S. law, any crime victim, regardless of immigration or citizenship status, can call the police for help. So, wag niyo pong intindihin or wag niyo pong, kung expired na yung status, pero naging victim kayo ng crime or nangyayari po yung tapos hindi ka tatawag ng police. No. Mayroon po kayong karapatan regardless of your immigration status or citizenship na humingi ng tulong at tumawag ng police. Okay? Call 911 if your child or children are in danger. Ayan po. Dito po, 911 ang dinadial. Lalo na doon sa mga domestic violence cases, di ba? So, tumawag po kayo ng police. The police may arrest your fiancé, spouse, or another person if they believe that person has committed a crime. So, pwede po silang maaresto. You should tell the police about any abuse that has happened even in the past and show any injuries. So, sabihin niyo po sa police kung ano man yung mga abuse na naranasan nyo, yung mga injuries nyo, kung paano kayo sinaktan, kahit na po yung sa nakaraan na pangyayari, isabihin nyo sa police na darating. Anyone, regardless of immigration or citizenship status, may report a crime. So kahit sino po ay po pwedeng mag-report ng crime. Okay? Likewise, if you are a victim of domestic violence, you can apply for a court protection. Ayun po yung pinag-usapan natin, nahingi ka na restraining order para wag ka nalapitan nitong abuser mo. Wag ka puntahan, wag ka i-harass. A court-issued protection order or restraining order may prohibit your abuser from calling you, from contacting, approaching, or harassing you or your children or other family members. So para hindi ka tinatawagan, hindi ka tinitext, pinupuntahan, sinusundan, humingi ka po ng restraining order. Applications for protective orders are available at most courthouses, police stations, women's shelters, and legal service offices. So ito po mga information, pumunta kayo sa courthouse, sa mga shelters, meron po sila mga counselors doon, and yung mga legal service offices po. Alam niyo dito sa Amerika na ang kagandahan dito, marami po mga shelters. Marami po mga domestic abuse shelters, women's shelters na pwede niyong puntahan. So wag kayong mag-worry na wala po kayong pupuntahan, you're gonna end up sa kalsada,
Pwede kayong pumunta sa shelter and meron po silang mga tulong doon. Marami din po mga churches na mga may programs at non-profit organizations na may mga programa para po sa mga victims ng domestic abuse. Okay, what services are available to victims of domestic violence and sexual assault in the United States? Ito po yung mga po pwedeng services na ma-avail ninyo. Counseling, interpretation, emergency housing, even monetary assistance. Ito po yung mga number ng national telephone numbers or hotlines na po pwede nyo pong tawagan. Okay, picturean po ninyo ito at tawagan nyo. Interpreters are available and these numbers can connect you with other free services for victims in your local area, including emergency, housing, medical care, counseling, and legal services. Ito po mga services na to, of course, you know, yung mga naging victim ng abuse, hindi na sila once they decide na ayaw na nilang bumalik sa bahay nila, ang problema nila yung housing. So ito po mga organizations na to, may mga resources sila. Yung housing, may mga counselors po, yung mga social workers, case managers, na pwede mong kausapin. May mga legal services din po dyan na mga pro bono services. Okay? May mga medical care na pwede rin i-provide. So ito po ay tawagan ninyo itong mga hotline na to. Huwag niyong isipin na there's no help for you. May tulong po for you to get out of that situation. You have to call for help. Okay? Kasi hindi naman nila malalaman na kailangan nyo ng tulong kung hindi po kayo hihingi ng tulong. At ito po ang mga information. May mga interpreters po sila para sa mga iba't ibang lengguwahe. So don't be scared na, hindi ka maintindihan. Maintindihan po kayo. Of course, as I always say, kapag in danger po ang life ninyo at ang inyong safety, ang tatawagan po ninyo ay 911 o ang police. Okay? Ito po, ano po ang mga immigration options? We discussed this sa first part, pero babanggitin ko na rin po, self-petitions for legal status under the VAWA Act or the Violence Against Women's Act. Kung nasa deportation po, cancellation of removal under VAWA, at U-visa naman po para sa mga victim ng crime, para doon sa sex trafficking naman ay meron din tinatawag na T-visa. Makipag-usap po kayo sa immigration lawyer, and may mga non-profit organizations naman po na may mga abogado na pwedeng niyong makausap tungkol sa bagay na ito. Kung kayo ay nakarating sa US with a K-1 visa o kaya spouse kayo, spouse petition, tapos yun ang kinatatakot nyo na, oh my God, naku, hindi na ako sponsor, hindi itutuloy yung sponsorship. So magiging, you know, ayaw mong umalis doon sa situation because of that. Ang gusto ko po sana sabihin sa inyo ay may mga iba pong options para sa inyo. Ayon po sa batas, meron tayong tinatawag na Violence Against Women's Act. Hindi lamang po ito sa babae na victim, pwede rin pong lalaki ang victim at pwede rin pong same-sex marriages. Okay? Okay. These immigration benefits each have specific requirements that must be established. So ito po, yung binanggit ko ay may kanya-kanyang mga requirements. Kaya po makipag-usap po kayo sa immigration lawyer na may experience sa pag-work with victims of domestic abuse. Okay po. Yan po ang ating part 2. At sana po ay nakatulong po ako sa inyo. At kung kailangan nyo po makipag-usap sa akin, if you want to schedule a consultation, eb@eboardlaw.com. At ang aking pong cellphone naman, kung gusto nyo pong mag-text sa akin, 713-315-7793. Ang website ko po ay www.eboardlaw.com. Ako po si Attorney Elaine Antonio Bordeaux. At gusto ko po sanang sabihin sa inyo na you have to be strong, you have to be courageous. And, you know, God is always supporting you. God is always loving you. And magpakatatag po kayo if you are in this situation, there is help available for you. At ito po ang mga information ko. Again, para po dun sa mga hotlines po dito sa US,
Ito po ang mga phone numbers. Okay po? And I want to thank everybody po for subscribing. Please share this to your friends and tulungan niyo po ako na mag-grow ang ating channel. At maraming salamat po. Till next time po, ako po si Attorney Elaine Antonio Bordeaux. Thank you po. Bye. See you next time.